In this video, pag-uusapan naman natin ang manual reverse search. Up next. Hi guys! Welcome back to my channel. At kung bago ka sa aking channel, make sure to hit the subscribe button at click mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa ating mga videos. So for today's topic, magma-manual reverse search tayo. So paano ba yung reverse search sa ginagawa kong product sourcing work ko? So konting basics lang. So ang reverse search, so maghahanap ka ng specific supplier. Kay supplier muna, then hahanapan mo siya ng kapares niya dun sa Amazon. So currently yung client ko is selling on Amazon. So gawin na lang natin tong sample, right? Start na tayo. So yun guys, Google muna tayo. Alright, type natin yung specific supplier. So mga common na mga suppliers na alam ko, Target, Walmart, Walgreens, Overstock. So depende sa criteria na ibibigay sa iyo ni client at kung ano yung mga products na hindi restricted sa kanya. So let's say dun muna tayo sa basic. Isa sa mga pinakilala bukod kay Amazon is Walmart. So ayan. So ang technique ko dito, para talagang makakuha tayo ng lowest price, doon ako napunta sa mga sale products or mga naka-sale. So meron din siyang mga specific ayan, clearance. Ayan. Punta tayo sa clearance ng ayan, lahat. Piliin na lang natin. Alright. So again, ang process ng reverse search from supplier to marketplace na kung saan ka magbebenta. So yung marketplace na pagbebentahan natin na isosource nating product sa supplier na to is Amazon. So yun. Yung specific category, no? So dito tayo sa health. Excuse me po. Hindi ko siya kilala. Teka. Yan. Ito example. Ito sa mga kilalang brand na Neutrogena. Ayan. Kung tamang pagkaka-pronounce ko. So ito. At meron siyang variation. So naka-sale siya. So from $12.77, $11.14 na lang. Ito ay product na sold and shipped by Walmart. So yan. So gaya nung last video natin about traditional product search, ways para para mag-search. Ako, ginagamit ko yung image at keyword. So, try uli natin. So, with this image search natin. Kung search natin si Google. So, yan. So, meron siyang match kay Amazon. Tingnan natin kung same na same. One fluid ounce. Oh. Tama. Okay. $15.75. 11. Ano to? Nude. Natural ivory. Natural ivory. Check na natin kung may natural ivory sa variation nito. Natural ivory.
So meron naman siya, although nga lang hindi siya available for delivery. So nude, check natin kay Amazon kung merong variation ng nude. Meron, same price lang. At malamang sold and shipped by Amazon to. Yun. So same price lang. Ayun o. So didiscuss natin yung mga tools na ginagamit ko sa pagpa-product search sa mga susunod na videos. Yan o. Yan. Actually, ganun lang yung process. So, nakahanap naman tayo ng match. Although nga lang, same price sila. So, again, make sure po natin na yung product kay Amazon is mas mataas yung price. So, ito naman is, balikan ulit natin yung sellers, no? So, yan. Yung client ko kasi is FBA seller, pero minsan nag-merchant fulfillment siya. So, ano ba yung difference ng FBA seller sa merchant fulfillment? Yung deliveries ng product ay si Amazon na ang gumagawa, hindi na si seller. While yung opposite naman na FBM or merchant fulfilled, yung seller ang mismo nagpapadala. So mga customers nila sa isang specific na delivery company or shipping company. So yung client ko kasi is FBA seller, okay naman, may profit naman siya kung i-compare natin yung presyo sa Amazon kung sakaling wala si Amazon dito. So may konting profit siya, pero bare minimal to kasi may shipping charge pa rin naman kasi kay Walmart. Pero ang kagandahan dito kasi, dahil sold and shipped by Walmart siya, merong mga free delivery options na kapag $35 and above yung purchase sa Walmart, free na yung delivery. So usually pag nagsosource ako ng product, minsan sa isang website lang, pag Walmart lang, para at least ma-maximize yung free delivery. Kasi pag isa-isang item lang tayo, so from yung cost nito sa supplier plus shipping charge, lugi pa, negative ka na. Kaya nga, negative na yung profit natin. So lugi na rin si seller. Hindi naman natin gusto mawala yung mga client natin. So at least ganon, safe tayo. So usually ang ratio naman, para maganda yung profit, at least doble yung presyo ni Amazon dun sa supplier cost, para sigurado. So yun guys, no? So yun yung manual reverse searching natin. Kung meron kang feedback, suggestions, comments, feel free na mag-comment sa video na to sa baba ng video. Then kung nagustuhan mo naman siya, i-click mo yung like button. Tulungan mo na rin ako mapalaganap yung influence ko sa gantong mga content. Anything na pwede natin pagkakita, work from home business, yun yung mga contents ko. Again, kung nagustuhan mo, hit the like button, click mo na rin yung subscribe kung bago ka lang sa channel ko, click mo yung notification bell para lagi kang updated sa mga videos natin. Until sa susunod na video, bye bye.